Good morning po sa inyo lahat, mga mag-answer, mga idol, mga lods. Dito po ako ngayon sa barangay ng Mabayawas. Ayan. Ito po yung lugar na kung saan marami mga panim na vegetable. Puyo, pepino. Nandito po pinubo. Galing pong ilog na malaki ang tubig niya. Ayan. May bomba po siya doon sa ilog. Thank you so much mga idol, mga member, sa lahat ng mga naka-member ko sa akin. Thank you so much. Nandito po ngayon sa may patay yung pinsan ko, kaya pumunta ako dito sa ano. Nagmotor lang po kayo mga idol. Kasi mahirap paglalakad, medyo malayo. Ayan, marami pong sili oh. Dito, pag sa probinsya, pag masipag ka, maraming sili mga idol. Yan, pepino na bumulaklak na po siya oh. Ito po yung tanim ng aking pinsan na si Paring Bong Ismabi. Ayan, marami po niya mga tanim mga idol. Siya mayroon siyang patula. Ayan oh, pwede nang bilhin mga idol so. Ayan, ang ganda po ng patula niya oh. Shout out sa family Ismabi. Ang ganda ng lugar, mapresko, ang ganda ng hangin, ang ganda ng panahon. Yung tubig po yan, nagaling ilog, water pump ang ano nila, ginagamit nila. Dito sa probinsya, pag masipag ka, talagang hindi ka maghihirap, no? Eh, si Paring Bong, ayaw na magpalayan. Mamaya pag uwi natin, ikaw na magmotor. Sayang yung ano, yung video sa tulay. Mamaya pag balik video tayo sa tulay, ha? Tumang kayo yung idol lang, galing kami ng Barangay Sigamo, papunta kami na dito sa Barangay Mabayawas, yun dadaan kami ng ilog, kaya mayroong ginagawang tulay mga idol. Kaso yung video namin kanina hindi pala na-play, kaya hindi namin nakuha yung video. Mamaya pagbalik namin mga loads, videohin namin para makita nyo yung area. Maganda po ang view. Pero dito, probinsya natin mga idol. Maraming tanim po si pare ko. Ayun o, may patula siya. Ayun o, patula. Dito naman sa kabila, kalabasa. Pero meron na siya mga tanim, mga nyug. Ayan o, kalabasa siya mga ito. Meron na siya mga nyug na tanim. Ang ganda po ng kabuhayan dito sa sa Mabayawas. Ayan, shout out po sa pamilya Ismabi. Ano, uwi tayo? Ha? Yan ang aming napakasipag na kumpare oh, mga idol. Si Bongbong Ismabi, yun yung kabuhay niya dito. Napakasipag na magsasaka. Proud to be magsasaka. Yan, kali po yung ilong mga yun. Kailangan sacrifice ng krudo para makapagdilig kasi dito ngayon sa Bicol, may naulan, may hira. Yan, thank you so much mga idol sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aking YouTube channel. God bless you always. Again. Bye-bye.